mga kaibigan, bago pa natin marinig o madinig ang mga sirena ito mga kaibigan, gumawa tayo ng paraan mga kaibigan. Isipin na natin ang ating pamilya sa pamamagitan ng paggawa ng lagayan ng katul mga kaibigan, para hindi na natin abutin ang mga sirena ito mga kaibigan. Pakinggan natin. At ang isa pang siren mga kaibigan, pakinggan din natin. Maiwasan natin ang mga siren na yun mga kaibigan pag gumawa tayo ng paraan katulad ng paggawa ng lagayan ng katul mga kaibigan na safety sa ating pamilya